Diyan. Nandito na naman ang inyong lingkod. Na si Carmelite. Siyempre, nandito na naman tayo sa ating favorites na kitchen. Diba? Today, I'm making the white fasolya, white beans. Ang tawag nila dito ay fasolya. Fasolya o fasolya. Parang fasolya, hindi ko alam. Basta fasolya. F-O-P. Fasolya. White beans kung saan. Diba? White beans. Ito. Ang una kong process is boil ko muna yung white beans. Sandali lang ha. I will show you. Ito yung white beans. Ayan. Boiled ko siya. Ito, ang ginawa ko, 1 kilo, isok siya sa tubig ng 1 day. Tapos, i-divide ko na siya, i-freezer. Para pag gustong, yun ang uulamin, so, naka-stack na sa freezer. Diba? Ganun sa Carmelite. Ito, boiled na lang siya. Yan, boiled ko siya. At habang naka-boiled yung white beans, nagano ako ng onion. Mga 4 na malalaki na onion. Yun. I-cut ko siya ng dice. I-gisa dito. Yan. Diba? Pag mag-tender na to, yung parang transparent na siya, yung kulay transparent na ang ano niya, ito kulang pa eh. Yan. Konti pa siya. Pag mag-brown yung gilid niya, saka na natin ilagay yung mga buto-buto. Diba? Ayan. So, nag-brown na siyang ano niya, gilid niya. Ilalagay na natin yung si buto-buto. Ayan, si buto-buto. Naka-frozen pa yung yan, nagisa na rin konti yung buto-buto. Buto lang naman yan. Pampalasa. Then, isunod natin si tatlong magic. Yan. Next, coriander powder. Yan ang gusto nilang spice. Yan. Yan. Sa kalahati lang yan. Cumin. Kunti lang patak. Pangpawala lang ng lansa. Paprika. Like 1 tablespoon din. Black pepper. Dalawa. Kasi maliit to na spoon. 3. 4. Okay. Halo-haloin. Next, hot water. Yan, pakuluan na siya dyan. Hanggat mag-dissolve yung yung onion. Kailangan wala nang makitang onion. Ganun ang nila. Gusto nila. Next, takpan natin si pressure. Yan. Lock, tack, close, back. You have to make
make sure that it's the pressure cooker will be closed properly. Okay, then we will wait like half an hour, then we will check the onion will dissolve, then it be okay. Ayan na mga siyang kumukulo-kulo na siya. After 30 minutes, okay na yan siya. Isunod ko na to ang tomato paste. Yan ang gusto nila, na parang dissolve, wala na siyang makikita onion. Yan ang gusto nila, yung buto na lang nakikita. Isunod yung si white beans. Ayan si white beans, oh. Yan, isunod natin siya. Tinanggal ko sa kanyang tubig. Ayaw nila yung niya, tubig. Yan. Hands up! Yan. Masarap yan. Ako nagluto eh. Siyempre, sabihin ko masarap. Diba? Yan. Pag medyo maasim siya sa tomato paste yung niya, lalagyan ko na siya ng konting matamis. Asukal. Yan. Ito na siya. Ayan na ang ating white beans mga siyang. Nagiging red beans na siya. Yan, diba? Red beans. Yan. Ready to serve na yan. Pag alsa na yung niya, yung oil, it means it's cooked already. Also the beans, the white beans, and the tang. And the tang. And the bones. Yeah, ready na yan kasi nakapakuluan ko na yan sa ng half an hour. Yan. Diba? Ganun lang. Yan. Ready na ang ating fasolya, ha? It's ready to serve na later. Mamaya pa yan sila kakain. Takpan ko lang yan. And i-off natin. Tak. Ito din, mag-ihaw tayo dito. Yan. Ihaw ko siya ng yung cube meat. Cubes lang siya. I-slice ko siya ng pa-cubes. Hindi maliit, hindi din malaki. O, kamay lang siya. Iihaw naman yan eh. Yan. Lagyan ko ng foil para naman hindi madumi. Mahirapan tayo sa tumang kalisod maglinis. Ayun. Diyan lang yung ihaw. Pag mainit sa labas, dito. Alam mga siyang, luto na aking inihaw. Kunti lang yan, para sa tatay lang naman yan eh. Diba, luto na siya. At mausok-usok dito sa aking kusina. Hindi ko inanuhan mo ng exhaust kasi maingay, nagbablog tayo, di ba? Okay, I'm going to end this vlog. Thank you so much mga siyang. I hope you don't forget to subscribe and like and share na rin. Thank you so much. I hope mag-enjoy kayo dyan. Sa kanya-kanya yung mga kung saan kayo ng ngayon. Enjoy lang tayo. Enjoy. Laban-laban. Okay mga siyang. Thank you again. Bye!